To my channel, it's me again, EJ Lesa. I had to go, oh na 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 na, Havana, oh na na. Half of my heart is in Havana, oh na na. Yeah, so ngayon for today's video, bago lahat, gusto ko mag-thank you sa lahat ng subscribe at sa mga dumagdag pa. Thank you sa inyo dahil nakaabot na ako sa 100! Well, ngayon 110 na yata yung subscribers ko. And yun, masaya lang kasi para sa amin kasing small YouTubers na gumagawa rin ng mga contents. Nasipa yung camera, okay lang yun. Ganyan sabi ko, para sa amin mga small YouTubers, napakalaking milestone na dito para sa amin kasi ang hirap i-achieve ng 100 subscribers. So, para ma-celebrate ko naman yung aking goal na na-achieve ay gumawa ako ng DIY focus. Yes! Na DIY na YouTube play button. The red button. Ito siya. Bali ito'y printed lang siya. Printed lang siya dahil tinatamad ako gumawa ng clay. Kasi parang mas maganda siya pag naka-print. Red button, YouTube, tapos yung name ng channel ko, and then yung congratulations for surpassing 100 subscribers. Yay! So ito, i-display ko dito sa salas namin para naman ma-inspire ako na gumawa pa ng marami pang ganito. Ay, maraming ganito. Maraming content pa na mag-share sa inyo. So, ayun. Dahil 100 subscribers na ako, mag-upgrade ako ng camera para for better quality and everything and anything. Binili namin na camera is yung Canon 80D. Para meron siyang flip screen, may autofocus. Pag gumanyan ako, magpo-focus na siya. So yun, 80D, tapos may yung lens niya is yung 50mm. Kaya blurred yung ating background ngayon. Ay, saan ang pumunta oh? Focus tayo dyan! Kita ko na rin yung sarili ko sa camera. Basically, gagawa sana ako ng 100 cookies para sa 100 subscribers YouTube vlog ko. Pero, since nung isang araw ko pa siya binake, kasi paalis yung tito ko papunta ng Bicol, kailangan niya ng dalhin yung cookies, hindi ko na siya binidyo. And, ayun. Kaya hindi ko na rin isasama ngayon. Pero yun nga yung bala ko sana. And sana sa mga subscribers ko at sa mga sa mga susubscribes pa, please hit that subscribe button para magkita-kita tayo sa future. Ano bang mga abangan pa natin sa mga next vlog ko? Siguro kapag dumami na tayo, gawa tayo ng giveaway. Di ba? Okay yun, giveaway. Yay! Giveaway! So yun nga, kagaya na sabi ko kanina, hindi biro para sa akin ha, na maabot yung 100 subscribers. Kagaya yun, sabi ko, bukod dun sa yung 100 cookies, binigyan din ako ni Mami ng YouTube shirt. Yeah. Galing to ng Hong Kong. In-order niya from Hong Kong. And yun nga, thank you dahil meron na tayong YouTube play button. Gawa tayong thumbnail. Yay! Ano na ba? Yeah, so thank you guys for watching and I hope you subscribe para sa mga hindi pa subscribe. And don't forget to like my video, share this video to your friends, and don't forget to hit the notification bell para lagi kayo updated sa aking mga videos. So see you on my next and future videos. Bye!